Good afternoon everyone! Welcome to my channel, Nelia Chrissy. Ngayon, gawa tayo ng, nakikita ko palagi ito dun sa pamangkin ko na nagluto sa Filmix Kitchen. Ang sotanghon guisado. Ibabad mo muna natin tong sotanghon sa tubig, sa malamig na tubig. Meron na ako ditong shrimps, meron na ako ditong tahong, ni Carl, ay tahong lang pala. And then, itong breaded chicken. Meron na ako ditong carrots, vegetables, cabbage, and then my onions, and garlic. Oil, garlic and onion. Ilagay na natin lahat yung ating meat, carrots, soy sauce, sweet soy sauce. Pero okay lang kung wala. I'm going to put my cabbage first kasi matagal siyang maluto. Ilagay na natin yung binabad nating sotanghon. Ilagay ko na yung last vegetables ko. And then, season with pepper. Wag na salt kasi maalat na. And then, finish with onion leaves or escallion. Thank you for watching. Bye. My special sotanghon guisado. Ang dami-daming sahog. You know guys, naiiyak ako nito tuwing magluluto ako. Because this is my nanay's favorite na pansit. Mahilig talaga yun siya sa pansit. Lalo na pagka maraming sahog. Ay, nako. Kaya tuwing magluluto ako ng sotanghon, mostly sotanghon, paborito niya yan masyado. Gusto niya yan maraming sahog. Kaya yung late nanay ko, pagka may birthday, kailangan may pansit or may sotanghon. Thank you for watching, guys. Bye!